Ang isda, ang tawag nila dito ay buriri. Buriri. Once a year lang daw to lumalabas dito sa Masbate. Sabi kanina nung nagtitinda, ito daw ay isdang butete. Kasi nga, o tingnan mo, malalaki ang tiyan. Kaya isdang butete siya. Tapos meron siyang dahon dahon yung pang-asim. Anong tawag doon sa dahon na pang-asim na yun? Hindi ko alam. Pagpaksiw natin, titikman natin. Ngayon ko palang matitikman dan. Ito. Then, so yan, hugasan natin. Para matikman natin. Ito lang naman palang gagawin ko dito sa Masbate. Maghugas-hugas ng buriri. At magluto. Yan. Asan sili? Ayan na, luluto ko na to. Tapos na, nawash na natin. Sapo tayo ng sibuyas, bawang, at luya. Ako magluluto. Kailangan kakainin ito ni Kuya Carl. Kung hindi, wag ka sasama sa amin magsimba. Pagtulog ka na, tsaka kami aalis. Yan. Sarap to ha, healthy to, pampatalino. So, punta na tayo sa pahingi ako ng yaya, sibuyas, tsaka bawang, tsaka luya. Pakita mo si yaya. Hindi yan. Yung malaki, malapad. Marunong yaya sa akin. O, sige na, pakita mo si yaya. Kuya Carl. Di ba pinakita yung yaya natin? Okay. Hindi yung pakita yung mama niya. Okay, fine. Yan. So, lalagyan natin ng bawang. Luya. I-wash natin kasi baka ginapangan ng mga ipis-ipis. Mahal ang sibuyas dito. Konti lang. Pakita mo si Yaya. Yan po ang yaya namin dito Huwag sa magalaw, Masbate. anak, kasi mahirap pag video magalaw. At kailangan nating pukpukin ang bawang para hindi matigas ang ulo. Yan. Alam mo na di, pag matigas ulo mo. At ito na! Wala, nang gano'n na. Nga, iuwi nga ang pamalo na to. Para sa... Yes. Yan. May viewer po tayo. Diyan. Suwi na natin. Pag masarap, uwian kita. Yan. Pinalo-palo mo po ang bawang at luya. Hindi pwede ang sibuyas. Kunin natin ang kutsilyo. Ito. Ah, diba? Napaka-supportive ng yaya. Tapos, nasan yung dahon? Di ba may dahon to? Andito, may gaganyan daw yun. Oh. Anong tawag? Sa ilalim, libas. Sa ilalim siya ilalagay. Hindi, maglalagay sa ilalim, tsaka maglalagay din sa ibabaw. Sa ibabaw. Oh, this one. Ugasan. Oh. Ugasan mo Dahon muna. maasim. Ito na siya ang pang-aasim. Parang di ako kontento sa asim na ito. Lagyan din natin ng suka. Oo. Titipid lang ako sa tubig. Mahal ko ang tubig dito. Saan natin naluluto? Halika na. Dito sa ano? Akin na. Diyos ko. Nawawala yung pagiging magaling ko sa kusina. Pag ganito yung kutsilyo, hindi ko mamahiwa, hinihiwa ko ah. Ayun o, may malaki. Oh. Parang hiwa ng bagong panganak yung... Oh, hindi ko man lang... Hindi man lang makapag masikat ng gano'n. Ayan. Oh, lagay mo dyan. Lagay mo muna sa ilalim. Yes. Ito pa, Mars. Na, kaunti lang. Tama na yan? Mm. Ano pa ba? Lalagyan ng mantika daw ay konting ano. Oh. Yun. Ganyan kasi yung... Ganyan po talaga yung iwan ng totoong nasa kusina. Ba't may balat? May isa-isa kasi pa. At aalisin naman yan. Yes. O, asan yung paminta? Yan. Yung nakikita niyo po na nilalagay nilang buo-buo, gawa po yun ng mga tamad sa kusina. Pipit-pitin, ilalagay ng buo. Mas malasa kasi siya pag durug-durug na. Kay mga jowa nyo para malasad. Okay na. So, ilalagay na natin ang dahon sa ilalim na to. Ha? Yan. Yan.
Ala ka. Ano na naman ginagawa ni Makina dyan sa video? Hindi na naman naka-play. Tingnan ko nga. Naka-play naman. Naka-play ka. Ingay mo ka. Kinabahan ako sa'yo ah. So yan, may dahon na sa ilalim. Hindi ko man alam ang tawag sa dahon na to. Yung mga taga Masbate, mag-comment po kayo. Libas. Oh, no, wag na kayo mag-comment. Alam ko na. Dahon ng libas pala to. Kapasaway ah. So, lagyan din natin ng konting luya sa ibabaw, sibuyas. Babo ba yan eh, ilalim? Ay, ilalim. Ibabaw ng dahon, oh. Mm-mm. Tapos, lagyan na natin ng isdang. Ilang beses mo na yun hinugasan? Buriri, 3. Uy, sa dagat na, hindi na nila ito hinugasan kasi malinis lang yan. Buriri. Isdang buriri. Buriring? Ay, buriring. Lumalabas lang po siya once a year. So, ibig sabihin, inabangan niya ang pagdating ko. Sabi ko, magda-diet ako dito eh. Yan ang ating ibabaw. Paminta pa? Yes, asin. Tsaka yung sukang madaming sili, yung tinimplahan mo. Yun ang ipang suka natin. Kasi ano na siya. O yan, sa ibabaw. So, kuha tayo ng asin. Asin na dito. Dito. Sa Hindi kusina yan. ni Ate Hindi yan. Becca. Asin. Yan, lagyan natin ng asin. Tapos, lagyan Paminta. natin ng paminta. Ito oh. Ba, may mga paang paminta at ano din eh. Lumalakad. Lumalakad po ang paminta. Okay. Tapos ano pa? Betchin, hindi po ako gumagamit ng magic syrup. Kahit huwag na po natin lagyan ng betchin Betchin para ano hindi po? tayo maano. So, isda suka. Dito tayo. Dito na. Dito na. Hindi po kami gumagamit ng magic syrup. Ang tunay na masarap magluto, hindi gumagamit ng magic syrup. Diba no? Yes. And, lalagyan natin ng suka. Ano yan, bagong? Suka. Sukang madaming sili, oh. Sukang paumbong. Yan. Ganyan lang po yung Suka sa saging. saging. Suka sa saging. Hindi, suka ng, ano to? Maya. Maya. Yung parang nyog. Anyog. Para, kunwari lang. Kamukha ka lang. Let's go na. Tama ka, Daddy. Ay. Isama po, kung meron po kayong ninong Rai, meron akong Daddy Rai. Kasama ko sa lutuan. Si Daddy. Daddy Ryan. Diyan ka. Para hindi ka naglalayas. Yan. Salang na natin. Ano to? Walang takip? Meron, andun oh, iniwan mo. Lakasan po muna natin. Pag kulong-kulo na, tsaka natin. Andun sa ilalim. Hindi pa natin nilalaban yung ano ko. Eh na Dio, nakasalang na. So, hintayin natin. Pag kulong-kulo na, tsaka natin hihinaan ng maunti. Mamaya papakita namin sa inyo kung paano kung ha? Ay! Gusto ko lang ipakita sa inyo yung puno ng dates. Ganyan po ang bunga ng puno ng dates dito sa Masbate. Oh, diba? San ka pa? Ang itlog po din ay pinipitas-pitas lang. Yan. At nakapaglaba na nga po ako ng damit ko doon kanina pag-gising ko. Ay, pagligo. Hindi pa. Inuman po dapat ito, ginawa ng tambakan ng tubig. Yan. So, yan. Tikman natin. Kumukulo na siya. Ayan, naluto na ngayon daon. So, medyo ilagay natin dito sa gitna para hindi ko siya nilagyan ng tubig. So, yan. Ang isda kasi, guys, kusang nagtutubig yan eh. So, yan, lalagyan ng tubig. Hindi naman sinigang yan para damihan natin ng sabaw. Kasi gusto ko dun sa paksiw, yung tuyong-tuyo talaga sa alam nyo, ang bango ng amoy.
Wow, ang sarap. Ay, ang sarap. Hindi pa lang. Manamis-namis pala yung lasa ng ano na to. Dahon.